Muli guys, nagbabalik no. Welcome to my channel, Reymac TV. Guys, kung bago ko pa lang umpisa ng lahat guys, ano. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at pindot na rin po yung notification bell natin, mga idol, mga bishop, para ma-notify po kayo pag may mga bago po akong upload na videos, ano. So, ito guys, ano, meron naman po akong ipapakita sa inyo, no, isang project na naman po ito. Ito po guys ang isang box ng patapon na lagayan ng pizza pie, no. So ito. Yan yung karton niya, no. So may gagawin ako dito guys, ano. Gagawin kong makikita niyo mamaya tsaka itong ano guys, ano, isang lumang cardboard. Yan, ito. Tsaka yan, pencil pen. Tsaka itong cutter. So ito guys, ano, yan, isang kailangan nito guys yung gunting, ano. So meron ako dito guys sa picture, ano. Ang size nito is 4x5, ano. So ayan, magka-cut po tayo ng cardboard guys, ano. So ito lang guys. So gamit yung Elmer's glue guys, didikit siya natin, ano. So patutuyuin lang natin muna guys. Ayun guys, no, natuyo na, no. Dinoble ko lang siya guys, ayun. So natuyo na. So gagawa pa tayo guys ng isa pa, no, na ganito pa rin size. Ayan guys, ano, gugupitin natin ulit guys.
Ayan guys. Ayan guys, gugupitin natin to. Pinidikit siya natin guys. Pinidikit siya natin guys. Ayan natin ito guys, ano? Ayan naman guys. Mali, gagawa ulit tayo sa pag guys, ano? Dikit natin guys. So guys, gamit na naman ako ng mga cutics. Yan. Colorful cutics. Yan. So ayan na guys, ano? Ang gagawin natin guys, so ngayon guys, ano? Drawing lang siya natin guys ng square. Ayan guys, ano? Malapit na po tayo matapos. Ayan guys, no? So kung nakikita nyo guys, no? Tayo na siya. Ilalagyan siya natin guys ng stand. Ayan guys, yung stand nyo. So yan, ganyan siya guys. Bali, pwede naman siya guys isabit, ano? Ito na yung finished product niya guys, no? So yan guys, oh. So ganyan siya guys. Yan. Yan na yung finished product niya guys, no? Pwede naman siya guys isabit sa wall. Yan. So ayan na guys, no, yung finished product na ginawa natin, ano. Ginawa ko yung lumang cardboard, tsaka yung box nung pizza pie, ano. So ginawa ko siya guys sa picture frame, at yung nasa picture guys, no, yung mga ko pong mother-in-law, my beloved mother-in-law, my mommy. So ayan guys, nilagay ko siya sa shelf, ano.
Yan, yun yung naging resulta muli guys ng pagiging malikhain natin, ano. So hanggang dyan lang guys, ano. Muli, mag-ingat po tayo at huwag po natin kalimutan guys na mag-subscribe at i-hit yung notification bell guys, ano, para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload na videos. So hanggang sa muli guys, ano, thank you so much for watching, ano. Hanggang dito na lang guys, hasta la vista.